Upang mamaya, pagkalit. Hello guys! Pupunta kami sa Jollibee. sa Jollibee! Anong gagawin mo doon? Magpipaint. At saka? Egg. Magpipaint ng egg at saka? Tsaka. No. Ano? Makikipag? Play. Kay? Kay Jollibee. Yes. Bata doon, no? Opo. Fresh ko yun. Nung bata ako, no? Excited na siya. Pero baka medyo late kami. Pero it's okay. Sana mag-enjoy kami sa magiging activity niya. Dito na kami sa Jollibee. Excuse me po. Dito, Dria! Ay, nagsastart na sila. We are here at Jollibee. Now, nagpe-play sila na. Naglalaro na sila. Ayan. Nabigyan natin ng chance yung iba. Ayan, ito yung stop namin. Yan yung pinaka-stop. Yan ang mga makukuha niya po namin. 220 ang biniyaran namin. 220 ang biniyaran namin. Pero, parang halaga lang din siya ng pagkain na makukuha niya. Hi, Ate Dria. Say hi. Say hi. Waiting siya. Hindi siya makarelate sa mga palaro kasi pang malalaking bata. So, Dria is 3 years old. Hindi kaya siya makarelate. So, dito muna kami. Waiting for the egg. Na ipipaint niya. Okay lang po ba? Doon muna po tayo sa may dulong part. Okay lang po. Pwede kayong umupo doon po tayo sa may dulo para ma-invite ko po sila lahat. Okay. Lahat ng dito, lahat ng girls dito, para hiwalay tayo doon. Dito daw yung girls. Yan. Lahat ng boys dito, girls dito. Dito, pila ka na dito sa harapan. Dito ka. Sige na, pila ka na. Pila ng maayos. Boys dito. Girls, pila ng maayos. And then parents, Sige na. doon muna po tayo sa medyo likod ng counter. Okay, so tayo po tayo dito. Sali na kayo dito sa harapan. Kasi i-group ko kayo. Boys, dito tayo boys. Sige, sapahan nyo na lang po siya, no? Oo. Ayan, yung boys natin dito na. Girls, pila na. One straight line. Okay. The paint. Pila na na maayos. Ready? Okay lang po ba yung nandito sa table na to? Papa-occupy ko po kayo dito. Kasi po, gagamitin po namin itong table. Okay, so yung mga parents natin, dito po tayo sa kabila. Salamat. Opo, para dito po kasi sila gagawa. No? Okay, sige po. Maraming salamat po. Okay, lahat ng 1 dito, lahat ng 2 dito, lahat ng 3 doon. Tayo one. Okay, sige, pwesto na tayo, pwesto. What yung number mo, anak? Ayan. Sige, pwesto. Dito. Number? Excuse me po, pwedeng dito number na po? lang. Wala siyang Wala chair. pa. Sige po, dito ka na lang sa 2. Diyan ka na lang. Sama ka na dito. Okay, boys. Mahanap ka dito. Pila ng 139 boys. Girls, nakapwesto na lahat. Ready? Bye.
So ito po ay walang laman, pero kapag diniinan niyo po, kasag po maagad ito. Okay. So ingatan mabuti, bibigyan ko po kayo each piece ng egg na may stand with brush and then paint. Okay, so all we have to do is create your own egg painting workshop. So sample lang po na ganito, pwede kayong gumawa o kaya ganito. Ayan, so pakita ko po sa lahat. Ayan po, pwede nyo po gumawa. Depende sa kung ano po gusto nyo, pwede rin ganyan. Pwede kayong gumawa ng sarili ninyo kung paano ang gusto ninyo. Bibigyan ko and then yung egg ninyo with last para ng papers. Yan. Choose color. Ito. What color do you like? This one, this one, this one, this one. Okay, now this time you can do your artwork. Pwede po kayo gumawa kahit anong design na gusto ninyo. Depending po yan sa inyong gusto, diba? Ayan, sige po, pwede kayo mag-create ng Let's play with Jollibee. You don't like? Ayaw pang paawat ni ate. Ayan na yung ice cream na lang ang wala. Eat ko na lang, eat ko na lang. Sa wakas, natapos na din siya at kumakain. Kain na si ate.
Ayun na yung ice cream niya. At ang naghihintay na, bebe? Halika dito, bilis! Muna po tayo lahat. Mamaya po tayo mag-picture. Okay, para maayos po naman sila lahat. Sige, Sige, hawakan mo lang, anak. Hawakan mo lang. Hawakan mo lang.